ating mga kailangan sangkap, 1/4 kilo of ground beef, half cup of flour, 1 egg, onion, carrots, spring onion, sesame oil, shrimp, and the molo wrapper. At ngayon guys, magsisimula na tayo. Unang gawin, slice natin ang ating carrots, spring onions, and this. Slice natin ang onion. Then, atin na ihalo ang onions, spring onions, at carrots sa ating bowl. Here it is guys, at atin na ilagay ang onions, spring onions, at carrots sa ating karne. And then, lagyan na natin ng flour. And then, lagyan natin ng black pepper. 1 teaspoon of salt. Isang itlog, and then maglalagay tayo ng sesame oil. Yan. At atin na itong i-mix. Paghaluin lang natin ng mabuti hanggang mag-mix ang kanyang mga sangkap. Yan. Halo pa ng halo. Yan. Here it is, guys. Then, slice na natin ang ating shrimps into tidbits. Here it is, guys. At maglalagay tayo ng shrimp sa toppings. So, for now, gagamit tayo ng 1 tablespoon for each wrapper. I-continue lang natin hanggang sa susunod na hanggang maubos tong ating meat. Yan. Here it is, at maglalagay tayo ng shrimp sa taas. Yan. Nakalimutan natin lagyan yung una. There it is. Yan. Our beef siomai is now ready for steaming. Yan. Special po yan with shrimp sa toppings niya. Yan. Para ala Japanese style. Wala lang tayo nakita na seaweed kanina. Kaya yan muna yung molo wrapper. But ala Japanese po yung beef siomai natin. Kasi may shrimp sa taas. Yan guys. With carrots and spring onions po yan. Talagang sobrang makulay yung ating beef siomai ngayon. Mas maganda po kung ikaw mismo yung gagawa, at least hindi mo matitipid yung mga sangkap. And it's more on meat. Guys, luto na ang ating beef siomai. And guys, and this is our beef siomai. Luto na po. And I really can't wait to taste this one. Talagang sobrang meaty niya po. Talagang sobrang bango na, amoy ko na. At ipapanis na dito sa ating chili garlic sauce. Yan. And there it is guys. Thank you so much for panonood. At sana nagustuhan niyo po ang ating video talaga ito. Sobrang dali lang po. This is the best and easy recipe po for making a beef siomai.